In our gospel, Jesus said, I am the bread of life. The Lord is risen, He is truly risen. Pwede niyo po bang pakisabi sa taong malapit sa inyo, food is life. Food is life. Kung hindi tayo kakain for 1 month, manghihina po tayo, wala tayong lakas para magawa yung mga routinary na ginagawa natin. Kung hindi tayo kakain ng 1 year, siguradong mamamatay tayong lahat kasi kailangan natin ng energy. Si Jesus, iniwanan niya ang kanyang presensya sa atin sa magitan ng pagkain. In the table of the Holy Eucharist, He continued to feed us with His words. Each time the Word of God is being proclaimed in the first reading, in the responsorial psalm, in the gospel. And Jesus continued to feed us also spiritually and physically in the table of the Holy Eucharist in the form of bread in Holy Communion. Pero ang tanong, tinatanggap natin si Jesus. Paano natin dinadala si Jesus sa iba? Maiintindihan natin yung binabanggit ni Jesus na ako ang tinapay ng buhay na nanggaling sa langit kung titignan natin ang konteksto nito sa huling hapunan. Yung 3 ebanghelyo ni San Mateo, San Marcos, ni San Lucas, meron silang institution narrative. Nung sinabi ni Jesus, this is my body, this is my blood. Therefore, nung sinabi ni Jesus, I am the bread of life, ito yung sinasabi niyang, ibibigay ko ang sarili ko sa paglilingkod. Dahil hindi lang simbolo ng katawan ni Kristo yon yung tinapay at alak, kundi yun mismo ay sinasabi niya, I will give myself on the cross. I will offer my body by dying on the cross. Kaya pa nagpagbinabanggit ni Jesus, I am the bread of life, kailangan nating intindihin na ito ay pagpapakita ni Jesus ng kanyang abilidad, ng kanyang paglilingkod sa magitan ng pagbibigay ng kanyang sarili. Pagbibigay ng kanyang sarili upang maging malakas ang iba. Nakita po natin ito sa kanyang public ministry na kung saan pinakain niya ang mga gutom, isinentro niya ang mga sinasantabi, yung mga may sakit, yung mga marginalized, at isinentro din niya yung mga makasalanan in his table fellowships. Ibig sabihin, pag sinabi ni Jesus, I am the bread of life, I will serve you by giving myself, my love, my time. Ayan po ang tunay na naglilingkod. Ibinibigay ang kanyang sarili, hindi iniisip ang kanyang sarili. True service, it's all about selflessness, not selfishness. Alam niyo po, kaming mga pare, ngayong nalalapit ang eleksyon, we're being taught to help people to discern. What kind of a leader we are aspiring for? If we are Catholics, our parameter should be Jesus Himself. A service to others, not to oneself. A service or a servant who's willing to give his or her life for others. Isang maglilingkod nang isinesentro hindi ang kanyang sarili, kundi ang kapakanan ng lahat, kapakanan ng iba, kapakanan ng mga nangangailangan. Ayan po ang dapat nating tignan bilang mga Katolikong Kristiyanong boboto. Ang ating point of view, si Jesus mismo. Kung titingnan po natin, maraming pagkakataon
na maraming sumusunod kay Jesus. Kung pinakinggan niyo po yung mga ebanghelyo na mga nakaraan, may mga tao na gusto siyang iluklok as a literal king. Kinikwento ng mga ebanghelyo, si Jesus bigla na lang naglaho, bigla na lang nawala. Dahil ang trono ni Jesus bilang anak ng Diyos, bilang nagligtas sa atin, ay hindi ang gintong luklukan, kundi ang krus ng paglilingkod. For me, the greatest act of service of Jesus is the cross. Because in the cross, He gave His all. And to those who follow Jesus, sa lahat ng gustong maglingkod, yan dapat ang kanilang pinanggagalingan. Ang paglilingkod sa iba, pagsesentro sa Diyos, hindi ang pagsesentro, paggigitna ng sarili. Yun dapat ang ating isaalang-alang. When Jesus said, I am the bread of life, He's actually saying, I will serve by giving my all, by giving my life, by serving the last, the least, and the lost. Naway tayong lahat na tagasunod ni Jesus, may posisyon man tayo o wala, simpleng tao, simpleng magulang, simpleng kabataan, simpleng naglilingkod. Pag sinusundan natin si Jesus, naglilingkod tayo sa magitan ng pagbibigay ng sarili, nagiging katulad tayo ni Jesus. Nagiging extension tayo ng paglilingkod ni Jesus. We become the bread of life to others. Ayan po ang ating samot dalangin sa misang ito, na naway tayong lahat ay maglingkod katulad ng ating Panginoong Jesus. Amen.